barbula. Puta, napakalakas. Para rapid backfire. Barbula yan. Barbula. Barbula yan. May si boss matawag. Pakatang barbula. Barbula? Barbula yan. Na signal. Pakalakas ng lagapak. Okay. Alam na. Pero hindi pwede takbo yan. Wag. CM6 D28. CM6 D28 430. Ayun yung isa, oh. Malaki na nga. Ang Suso Jiga James na ano, walang Ayun na yan, di na. To the shine. May naman na. Napakalala ito rin yan. Napakahaba. Sa laki ng kapal ng cylinder head ng Kamsi na yan. Yes. Kahit na hugasan, ang inis ko. Bots. First time niya nabi ako. Virgin. Pero konti na ikapit mo, so. Dos lang. Parang may ano yan, silak. Meron. Ano yung baho? Amoy sungay ah. Amoy sungay ng gagambang tipak lang. Okay, angat. Angat, kala kaya, no? Wala pala yan dyan yung ano, talian. Lan! Okay! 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 Up! Okay! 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 Stop! Ayan o, putol yung barbula, laglag o. Oh. Matindi. Ang hinabot. Ang cylinder rin! Warak na o. Warak kayo! Warak yan. Pati ano o. Tama o. Liner, sira. Iwan ang ano dyan, barbula. Oo, ayan o, dalawa. Ayan o. Ano guys? Power off! Oh, yung barbula o. Dalawa. Nagara dyan, scramble ko. Narinig na yan, lumalagapak na. Tinatakbo pa. Eh, matinding lagapakan na yan eh. Isang piston pili. Ba't nagkaroon dito ng ano? Pero hindi kaya nabaloktot ang connecting rod. Parang mababa konti. Parang mababa nga ako. Malapit yung bomb natin. Matindi. Sira. Malupito. Dapat ganyan oh. Ganyan lang lahat dapat yan. Nabali yung kahoy. Pati turbo niyan sira. Mga pati turbo niya sira. Saka ano eh, mga lumabas na bakal dun eh. Higop no. Ano yung tsura sa ilalim? Bukas. Lahat to. Higop lahat. Kaunti lang gastos niyan. Oh, Bubo naman. size.
5, 4. Kunti lang ubusin yan. Isang cylinder head. Hindi Tayo. tayo barbula. Ang tagal naglalagapakan na yan. Matagal na naglagapakan yan. Oh. Okay lahat sana. Kaya papagana pa yan, pero wag nang lalagyan ng piston dyan. Sino? Malata lang. Kasi nga. No. Ganda pa naman sana. Sira lang. Hanga na sana ako. Kamsi. Hindi lang ako bilib. Sa turbo, yung piraso ng ano, pumasok. Dito kasi ibubuga yun eh. Exhaust ng turbo. May tsura. Kaya naman pala yung barbula eh hindi ano. Putol pala. Paano pa natin mailalapat yan eh, ngiwi-ngiwi na, Koy. Patulong! Patulong! Putang ina! Tara! Tulungan mo muna kami! Bukwatin niya! Oh, maliit lang. Sira! Sira cylinder head, oh. Palitin. Ito ba, edit? Bakal boti. Nakakarga na yung cylinder head assembly. Panalo pa rin nyo. Makadalawang panalo pa rin nyo. Ano na. Papalitan natin ang liner yan. Bagong palit. Kasi ayan o. May mga garas-gasan. Ayan. Garas-gasan yan. Yan yung nasiraan ng 4 na barbula. Lumaglag dyan sa loob ng piston yan. Pagkalamit dito sa ilalim. Ngayon ito, magagamit. Ang o-ring ang wala. Yun lang gamitin natin. Ano pa ba? Ano ba? Balik yung kaang yan. Basically speaking, no? Liit lang na kahoy yun. Lubog. Tanggas, no? Trinis project ko. Alright. Napakatagal na panahon. Kailang mandar. Gamo na yung nasa likod, oh.
gagamit ng exhaust sa lusong, tumatok. Sira yung barbula. Mga piston, connecting rod. Ayan. Mga nasira niya. Mga rocker arm. Sira din. Tagal bago na kompleto mga gamit. Napakamahal ng gamit ng Nakata na to. Pero napandar pa rin. Akin na niya parang puso.